Pahinga daw muna si Ita. Nathan, happy? Huh? Happy? Yay! Lakas naman. Do you have any crackers in your bag for Ita? Hindi naman siya nagugutom ah. Malapit naman na tayo. Pahinga lang. Inano ko tong kumot kasi maraming lumilipad. One good. Tsaka naaano ng araw yung face. Ano ito? Happy? Anong ginawa niyo? Ate. Ay ate. Ethan. Happy? Saan ka nagpunta? Ah. Saan ka nagpunta? Fresh air. Fresh air man. Can I go back and forth, back and forth, back? Okay. Oh, Ita's face on me. Isang ganun ka, tapos pagbalik mo, mag-walk na rin kami. Okay. Ethan's like... And James. Bakas na hangin. Oy, Tan. Tan. Happy? Happy. Ita. O, go na ate ah. Hanggang doon sa bantayan ng bus. Tapos balik ka. Nakataas pa yung paan. Wait ka namin dito. Video. Aha. Asa na sa ate? Asa na sa ate? I want somebody to love me. Yay! Sarap ng hangin, Ethan. Ba't ganun sa video? Parang ang hina ng ikot niya. Parang hina ng ikot niya dito. Personal, ang bilis naman. Diyan na si ate, pabalik na. Where's ate? Happy, Ethan. Ha? Happy si Ethan James. La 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 la. Gusto mo mag-rest muna? O diretso na tayo? Mag-rest ka muna? Sige. Mag-drink ka ng water mo. Drink water. Do you want